Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, hali sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programa ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa satuyang programang Kape asin Baretang Agraryo dito po sa DCGB Radio. Ang programa ginahatod sa Indo kang Department of Agrarian Reform asin po kang proyektong split. Ako po sa inyo makakaibang unyan pong alaw, dahil iba si Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Na iba po ang satuyang discussion ngunyan dahil lang tayo i-feature niya to ang sarong klase na programa kandar, may kinaraman po sa Pelikol Agrario 2025. Ini po ang first ever making competition po kang DAR. Nagkaiba po ki film competition na hinatod po sa pinag-organisar po kan Department of Agrarian Reform. Pinag-feature po digdi ang mga iba-ibang success stories kan sa tuyang mga parauma. Siring man, pinag-participaran po ini kan mga eskwelahan, colleges and universities, region-wide as in po nationwide. Naging region-wide and nationwide competition po siya. Ang saro po sa maugmadigdi dahil anta ang sa tuyang regional winner na natawanan po nin Best Film. Iyo po ang Arbo category kan Bicol University. Nasa ina pong film, igwanin titulong Sweet Treat. And ARB category kan University of St. Anthony na ang film po nina pinag-contribute po ang Pedal. Yan po ang mga ipifeature niya itong na pagkaaga. Pero bago po yan, mga tugang, tamakahurot man mga estudyante ngunyan na parte kan programang yan, ang satuya pong guest, saro sa mga guest ngunyan, na inot niya itong haputon may kinaraman sa bagay na iyan, iyo po ang nagtapos sa kursong Bachelor of Arts in Economics sa Bicol University, may master's degree po in Business Administration, major in Human Resource Management sa International Academy of Management and Economics, Program in Development Economics sa University of the Philippines, as in Program in Development Management sa Asian Institute of Management. Nagpunpon sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang sarong enumerator. Nagkaputan niya man po ang malalain na posisyon, siringkan Agrarian Reform Specialist, Planning Officer, Executive Assistant sa Office of the Secretary, hanggang po maging Chief Agrarian Reform Program Officer kan Support Service Office kan Office of the Undersecretary. Kan 2013, siya po naging Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Division, Sorsogon Provincial Office, asing naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan taon 2024. Sa presenting taon, siya po ang Special Assistant to the Assistant Regional Director for Administration, asin saro po sa Nagiya sa Regional Information Office. Mga ka-agraryo, kasabay po niya tungon yan. Sa tuya pang welcome si ka-agraryong Lisa Repotente. Ka-agraryong Lisa, maray na aga po sa inyo. Maray na aga po sa Gabos. Salamaton po maray sa imong oras sa tuyang programa. Bago po ma-introduce ko sa inyo mga tugang sa tuyang mga estudyante, nakasabay po naman si feature natong pelikula, haputong ko na muna po si Carpo, kinagkapiran kaputan para po maintindihan po nindo. Carpo, ka-agraryong Lisa, baka po pwede mo na maistorya po kung ano ang pinaka-obheto kan ipinagkondusir po na kainot-inoting pelikula agraryo tabi sa mga nag-antabay ngunyan sa DCGB asin po sa tuyang Facebook Live. Go ahead po. Iyo po. Ang pelikula agraryo po, saro ini po paagi kung paano po iistorya po ang mga successful ARBs o ang sa tuyang ARB organizations through filmmaking. Kaya po ang entry po kang Region 5, yung ani po yung Sweet Treat, kang Sampi, buda ito pong Pedal na napanalunan po. Okay. Sa hiling po nindo, ano po ang magiging epekto kaini
bako sa na para sa mga parauma kundi magin po sa mga tawong na-involved as in nakakadalan po kay ni Kagraryong Lisa. Inot po, gusto mo pong ma-inspire, magsilbing inspirasyon po sa iba pa pong ARBs o organizations para nga ni po mapadagos po na maaraman kang ibang mga naghihiling po sa satuyang programa o nakikisumaro sa tuyang programa. Pandawa po, syempre gusto taman po maaraman ano po yung struggles ninda during the implementation. Kung paano din yung project split, naglaog po digdi sa araw kaining paagi sa CARP. And of course, dahil nga po igong may mga challenges man, ano naman kaya sa mga good practices or best practices na pwede pa pong ipadagos under the program. Ayan, okay. Nabaritaan mi po na sa endo po pinag-imbitaran po ang mga na magpartisipar digdi. Iyo po ang mga kolehiyo, mga universidad, nataputan sa endong napili na maghiras nin mga istoryang trayumpo kan mga paraoma po sa paagikan pagpipelikula. Okay. Nanunubod po kami sa kakayahan kan sa tuyang educational sector, lalo na po ang mga estudyante po na magpahayag kung ano ang sa indang salubin in a creative way. Pandawa po, sila po maray na kumbaga taga-istorya as members of the household. Pwede po yung household and our ARB household or yung regular household na gusto rin makasabot kung ano ang Comprehensive Agrarian Reform Program, ano ang mga support services na pigtatao po kang programa. And of course, alam taman po na during their stay sa college, nagkakaigot sila ng extensive research. So, bako lang ini dapat sa papel. We would like them to, kumbaga, give them a responsive role na ang results kang mga researches maging makatotohanan po, as in magagamit po talaga. And of course, gusto tapon sila na magkaigwa ng interest sa agriculture. Kumbaga kahit nga ni very competitive ang like mga computer science, etc. We still believe na ang backbone pa rin should be agriculture. So gusto tang tawang po sa paagi kaining pelikula agraryo. Igo sa sarong makusog na platform. So, iyo po ini. I see, okay. Ano po ang mga sa indong ginibong mga preparasyon po kagraryo na lakdang tanganing maging matrayo po sa indong aktibidad po kan screening, regional awarding ceremony hanggang po sa national level? Of course, we have to form the team. Ito ang ating regional strategic communication team. Igwa po kita sa region and then the provinces. So, with me today, yan di po ang mga mahihigos po na graphic artists, mga media writers, information officers. So, after that po, nagkaroon kami ng sarong stakeholders forum kung saan na-involved po ang presence kan sa tuyang mga college students to engage them in this kind of endeavor. And of course, nagkaroon ng screening kasi syempre, hihilingon tayong the best among the best. Nagkaroon kami ng awarding ceremony, of course, magayon po. So, ginibok ang Region 5, talagang with the presence of the Assistant Secretary Jamil during the awarding po. And of course, magayon po sa pagka-execute both at the regional and the national level. I see. Thank you po, Kagraryong Lisa. Mga tugang, kaulayon ta doon mga estudyante ngunyan, hali po sa Bicol University. Ang sa po na film entry, yung pan Sweet Treat, pinag-explicar ko na po sa Endo Kasabago. Ipinag-feature pala digdi ang mga agraryong mga parauma, itong piga-apo na SAMPI, Samahan ng mga agraryong magsasaka sa Pag-unlad Incorporated. Ang director po ninda and writer si John Pistol Carmen. JP, Kaagraryong JP, maray na po sa imo. Good morning, Kaagraryong Henry. Good morning po. Okay. Ang producer ninda, mga tugang iyo po si Joey Codia. Kaagraryong Joey, good morning. Good morning po, Kaagraryong Henry. Yes, salamaton po. And then an actress po ninda ha, aram po naging best actress po ini, si Maria Gabriel Angela Rivivar. Gab, good morning po. Good morning po. Kaagraryong Gab, kumusta po kamo? Okay man po. Alright. So, sige po. Mga tugang, Todd, may mga na-receive po sindang mga awards. Ipapa-explain ko po sina Todd para maintindihan po nito. Pero aputong ko na muna si Kaagraryong JP. Siya po ang director kan pelikula. Paano po Kaagraryong JP nagpuon ang sa indong journey para sa nambita na kompetisyon
As in, ano-anong mga problema po sa indong nakahampang antes nindo na bilog ang sa indong official entry para dito. Okay, hello po ulit. Nag-start po siya. Actually, hindi pa po Sampi talaga yung gusto naming i-feature. Okay. Since medyo bago sa amin yung criteria, we read the criteria of DAR, medyo hindi kami familiar Opo. sa project split. So, we had Yeah. to consult. Opo. And then, they recommended talaga yung Sampi. Kami yung may ayaw because malayo siya. Napakalayo. So, sabi namin, logistically wise, hindi kami parang magagastosan kami ng malaki since we had to bring the crew sa Ligao until ang dami naming first draft, second draft, hanggang sa ako na lang yung sumuko. Sabi ko, gusto ko na yung Sampi. Sige, after that na mag-second draft kami, sir, punta kami ng Sampi, pumunta kami ng Ligao, and then I interviewed them. The moment na pumunta po kami doon, with my producer, nung pumunta kami doon, we scouted the location, doon namin nakita, pinag-aralan namin kung paano po yung lifestyle nila. Ang daming pwedeng i-feature actually, sir, sa Sampi. Kaso, since short film siya, kailangan lang namin pumili ng very important na nagawa or achievement nila. And doon po siya nag-start. Okay. Kagra yung JP, ang sa inyo pong pelikula, igwang titulo na Sweet Treat, sabi ko sa bago, pwede nindo ihera sa mga viewers and listeners ang istorya sa likod ng pelikulang ini. Okay, actually po, na-mention ko po kanina, dakol po talaga kami pinagpipilian because they have a bakery. Meron silang, actually di ko pa pwede mention yung mga ibang products nila kasi hindi pa nalalaunch. One of the products nila is yung Molido po. Okay. Tapos, wala pa kaming title at that time. Nag-iisip kami. Sabi namin, baka pwedeng mahilig po kasi ako sa tweaking ng mga parang common terms. Like, trick or treat talaga yan nagsimula. Sabi namin, getting sweet for treat. Hanggang sabi namin, hindi madula sa dila, sweet treat na lang. Since yun naman yung description ng Molido, so, doon kami nag-based. Ang very unique kasi, sir, sa Molido ng Sampi, made of kalabasa siya. Okay. Not the usual. That's why we're very proud of it. Kasi local idea, universal concept. Yun yung gusto namin ma-achieve palagi na what makes Sampi unique among the other Arbo. And paano ma-represent ng Sampi yung culture ng Region 5. Hindi, dun siya nag-start. And nung nagsa-scout kami sa location nila, we've witnessed na they are very, very cooperative. Ang gaan nila kausap, ang warm nila. Nagkaroon pa kami ng separation anxiety kasi medyo, whenever we do shooting talaga, na-attach kami sa... Naging close na kami nagiging close kami sa kanila because in-accept din po nila kami. And maayos kausap ang Sampi and they are very, very kind. Bilang director kang sa edong pelikula, paano mo na mantener ang marhay na pag-iribahan sa imong mga miyembro? As in, paano mo ini nakatabang tanganing danay na maabtan ang sa imong konsepto as in kabilugan na pagplano para sa pelikula? Actually, universal idea naman na mahirap po talaga gumawa ng pelikula. Super. Akala lang talaga ng ibang tao siguro, super dali niya. Nagiging mas magaan siya, sir, because kasi simula pa lang pinipili na namin kung sino yung dapat, sino ang pwede. Kasi hindi na po kami, sir, pwede magkamali once na nag-start na kami. Kasi apektado yan lahat. Pera, yung gastos, and effort ng lahat. Tsaka, every time po na gumagawa kami ng pelikula, gusto namin, ang kasama namin ay magaling. Aside from that, mga mabubuti at same wavelength. Kasi kapag hindi po kami similar ng wavelength, hindi magsisync lahat ng ideas namin because film is a very collaborative art. Hindi siya yung parang, although may director, I am the captain of the ship, but still, at the end of the day, ano pa rin yan, may say ang kada crew. Walang maliit or malaki na role. Kaya mas nagiging productive ang shooting dahil doon. Okay. Kang kamo binisto bilang best film kan regional Pelikula Agrario Awarding, ano ba ang sa indong mga namatayan? As in, kisay nyo ini pinagdidikar ang sa indong panggana?
nung nanalo po kami, sir, na best film, actually, nasa trabaho na ako noon. Nasa trabaho na ako noon, nanonood ako ng live stream. Actually, naging masaya kami noon because para yun talaga sa mga farmers ng Sampi because deserve nila yung recognition. Hindi sa amin yun eh. Yung kami lang ang nagkwento ng kwento nila. Pero yung dedication nila sa ginagawa nila, and they have proven to me na hindi dapat talaga minamaliit ang industriya ng agrikultura. Kasi marami silang innovation. Kasi pag sinasabi sa tao palagi ang notion nila, when you say agriculture, palay, bigas, magsasaka, hanggang doon na lang yung hanggang doon na lang yung thinking nila. But because of this film, mas napatunayan namin na agriculture is more than they think. More than they think. Na grabe ang innovation. Like, hindi ko kasi pwede again sabihin yung mga product na hindi pa nila nalolaunch. Pero, I am very amazed kung gaano sila ka-resourceful. I'm very amazed. Kaya, for me, isa to sa mga film namin na, yun yung gusto namin naman talaga ma-feel every time na when we do film, dapat proud kami na ipakita sa tao. Kagaryong JP, ikaw pala ang napili na Best Director Yes, sa Regional Award. Opo. Anong masasabi mo kaya? Actually, asahan mo na ikan magana kayo. Hindi po. Actually, sir, this is my first Best Director Award. Yun lang po. So, masaya. First award mo na Best Director? Yes po. Pero, marami naman po kami award. Pero yun, talagang, yun yung first ko po na Best Director Award. Paano ito? Paano mo ito nakuha na nagibo? Baka pwedeng i-share mo sa listener. You did it with, parang gusto mo maging Best Director o talagang you just work para magluwas ang kalidad kan sa Actually, sir, we just told the story. Yan lang. Ano lang namin siya, sir. Like, gusto ko lang magkwento. Wala na po kasi kami pakialam sa award. Hindi na po namin siya iniisip. As long as po maganda yung kwento, okay na po sa amin. Yes, thank you, Kagaryong JP. Apo tunta mga tugang si ansa indang producer si Kagaryong Joey Codia. Good morning, Kagaryong Joey. Good morning po, Kagaryong Henry. Salamat po. Sa indong pelikula, nakaibahan asin nakatrabaho nindo pala ang mga parauma asin miyembro kang Sampi. Ano ang may ko-considerar nindo na pinakamarka, na nagmarka sa istorya sa experience nindong yan? Sa amin po, yung paggawa mismo nila ng squash molido kasi it showed resourcefulness and yung pagiging innovative nila na pinakita din po doon yung proseso ng paggawa na hindi lang pala basta-basta kasi tayo po bilang mga consumers ay kumbaga may produkto and itatangkilik natin pero hindi natin kumbaga minsan lang natin na-appreciate yung work behind it and isa po yun sa kumbaga napaigting ang feeling ko na talagang importante talagang suportahan natin ang mga local farmers and ang agriculture industry na ang mga magsasaka natin, sila po ang foundation ng agriculture sector. Kaya napakaganda pong initiative ito ng DAR na ma-feature sila and binigyan din po ng DAR kami ng opportunity bilang mga filmmakers na makwento yung kwento nila in a creative way. So, ayun po. Yeah, okay. Thank you. Para sa mga estudyante na nangangarap, arog sa indo na maging filmmakers, ano ang mensahe na sa indong may tatao sa satong mga aspiring filmmakers? Kagaryong Joey. Ano lang po, patuloy lang po sa ginagawa talaga. Importante po, hindi lang bilang filmmakers, kundi sa lahat ng artista ng bayan na importante talagang patuloy gumawa ng mga kwentong may kwenta. And importante na lahat ng ginagawa natin at lahat ng gagawin natin ay galing at para sa pagmamahal. Hindi lang sa craft, kundi sa kwento sa kwento ng society. Kaya kailangan po talagang makialam and ayun po, patuloy lang talaga. Yes, ayun. Okay. Yan po din mga tugang ansa indang Best Actress sa Regional Awarding Ceremony. Si Miss Maria Gabriel Angela Revivar. Kagaryong Gab, good morning. Good morning po. Apo. Bilang sarong Best Actress para sa imo, ano ang inspirasyon na tinaw sa imo kan sa imong karakter? Asin paano mo ini may sasabuhay? Baka pwedeng magpasample ka taod-taod ha. Pero mag-explain ka muna kung paano mo ini may sasabuhay na karakter na ini. Bali po kaya sir,
Sa pag-abot po duman sa character ko, which is the president of Sampi, si Ma'am Angelita, nahiling ko po duman kung gaano po siya ka-dedicated and passionate sa pigigibo po ninda. Actually, not only Ma'am Angelita, but everyone there po na magayon ng pag-iribahan ninda, na gabus po sinda may say sa pigigibo ninda. Siguro po as someone din na nagli-lead ng ibang tao in a different aspect, magayon po na i-apply sa sadirita na dapat passionate and dedicated po kita sa pagiging butata. Hindi naman magiging magandang isang bagay kung ginagawa mo lang siya. Dapat nasa loob mo rin na gusto mo yung ginagawa mo. And hindi lang iniisip na ay trabaho lang to. Dapat andun pa rin po yung passion na sinasabi. Oo. Nabaritaan mi po na sarap palan kamo sa natawanan kang Special Citation Award sa National Awarding Ceremony. Para sa endo, ano ang simbolismo kay ni? So, ang Special Citation po, malaking karangalan din po yun para sa amin, lalo na sa national level. Kasi nakalagay po doon sa Special Citation is for its youth-oriented storytelling and creative use of visual composition to portray farmers as unsung heroes. So doon po masasabi natin talaga na dahil sa mga farmers is nakakakain tayo ng maayos, masarap ang pagkain natin, lagi tayong busog kahit sila nagugutom. Wow. Kasi in my perspective po, farmers deserve the recognition na sinda po ang foundation kang, sabi nga po ng mga kaibanan ko, na sinda ang foundation kang gabos sa tuya. Kasi kung wala po sinda, wala pong ma-provide sa tuya ki mga crops to eat. Sige daw, pagod na muna lang naman ko. So, acting sample mo. Sige daw. Tayo ka maki-acting sample mo yan sa mga viewers and listeners ta sa live Facebook ang DCGB asin po sa to yung mga listeners. Sige daw. Kagraryong gab. Ano na lang po. Yung sa trailer na lang. Sige. Aram ko na. Paano kung ini ang gibuhon tang produkto ta? Total, sobra-sobra man ang napoproduce ta. Karabasa? Katabangan daw kita kang gobyerno dyan. Paano kung ini ang produkto na gibuhon ta? Paano kung sa overproduction na ini ang anuhon ta? Ang gibuhan tang masiram na pagkakaniguan. Apodan ta ang dar. Wow, arag pa lang ka ito ha. Alright. So, congratulations sa Indo ha. Thank you po. Bago sa tuyang mensahe nindo, gusto kong i-share sa Indong mga awards na nako ha. Bili mo istorya tabi direct Kagraryong GP. Kana, sige daw. Sa mga awards tabi. Anong mga nakuha nindong awards para sa Indo? Ayun pala. Sige daw. Sa regional competition na panalunan po namin ang Best Film, Best Director, Best Production Design, Best Cinematography, Best Screenplay, Best Editing, and Best Actress. Yes. Ayan naman talaga. And sa national, marami mo din po kasi sir na nomination. Nominated po kami for Best Teaser, Best Production Design, Best Editing, Best Screenplay, Best Cinematography, Best Director, and Best Film. Yeah. And then may special citation ka ba, no? Yes po. Gusto rin namin sir i-mention yung wala dito ngayon. Si yung Vincent. Ay, siya ako din po yung writer. Okay. Yan. Okay, sige. Okay. Production designer. Ang best production designer namin si Vincent Tabata. Thank you, Vincent. Ang aking best friend, ilang film na ang pinagsamahan namin. Beyond Film, very Mar, our cinematographer, sorry. Ang aming editor din si Mar. Mar, shout out sa iyo. Congrats sa atin, sa aming mga ibang sa iba din, sa aming mga kasama din sa actors si Ramir, Ramir Barrios Jr. Again, hindi rin niya kami iniiwan pa. Kada pelikula ko dyan siya. Thank you, Ramir. Sina Raven, sina Charm, yan si Charm, si Gian, si
Si Ayusin mo. sorry. Baka may Si makalimutan Grisel ka. at si Jamil. Ayun. Sorry, nakakalimutan na direct. At ang mga Sampi farmers, thank you so much po sa inyong lahat. Alright. Thank you so much, Tabi sa Sendo Gabos. Siguro haganan ko na kamuking parting words, mensahe sa tuyang mga listeners and viewers ngunyan. Inutong ko na sa tuyang Best Actress, Kagaryong Gab. Yun nga po, para po sa akin, ang message ko lang is always respect the farmers, always recognize their efforts, and also to young filmmakers na gusto pong mag-join, I say just take the risk and be brave to compete. Of course, pasasalamat din po sa DAR Regional Office and Central Office, lalong-lalo na po kay Regional Director and Secretary Estrella po. Thank you so much, Kagaryong Gab. Kagaryong Joey, at sa tuya pong producer. Go ahead. Thank you po sa lahat ng sumuporta ng pelikula namin. And gusto ko lang din po idagdag na patuloy po nating suportahan ang ating mga magsasaka, ang ating foundation ng agriculture sector, and mabuhay ang pelikulang Pilipino. Ayun lang po. Thank you, Producer Joey. Kagaryong JP. Ang dami yun ang sinabi. Pwede ko kopyahin. Ang message ko po sa lahat po ng nangangarap na filmmakers, palagi ko naman sinasabi every time na nagwo-workshop ako, just make films. Gawa tayo ng kwentong may kwenta. At yun, sa mga farmers, no, we salute you. Ako, honestly, as a filmmaker, hangang-hanga ako at gustong-gusto ko ang visual talaga, sir, ng palayan. And for me, wala na tayo dapat na kailangan ipaglaban natin yung mga farmers natin. Kasi, ayun, gusto ko rin po batiin ang aming, at mag-thank you din po sa DAR Secretary, si Secretary Estrella. Alright, thank you so much, Kagaryong JP. Hagalan na po mga itong parting words, si Kagaryong Lisa Repotente. Carpo, good morning. Thank you, sir. I am so inspired today with what I heard dito sa ating mga kabataan. Indeed po, dahil po kami nagkamali na isabay po sinda sa pagpadagos kang implementation kang program through filmmaking. So, ang effort na po ini talagang we give our heartfelt gratitude po sa atong presidente. Yes. He is our Presidential Agrarian Reform Council head. Yeah. So, nailingta po na talagang grabe ang pagmaawat niya para po sa ARBs as an agrarian reform. And of course, yung implementation under the leadership of our very hardworking Secretary Conrad Estrella. Nakikita niyo naman po hands-on talaga po siya na namimigay. Sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Thank you po, Kagaryong Lisa, mga tugang. Sa pangaran po ko sa mga bisita nyo na pagkaaga, ini po ang kape, as in Baretang Agraryo, hatod po sa Endokang Department of Agrarian Reform Region 5, as in po kang proyektong split. Sa inyo pong naantabayan ng saro na naman na inspiring story, kano sa tuyang mga kahubinisan na ma-expertise po sa pagigibo ng pelikula. And sana po naka-inspire man kami sa Endo at itong pelikulang ito, pwede po nitong hanapon para po online, para po mahiling nindo kung paano naka-inspire sinda sa satuya tabi ng mga farmers na naging inspirasyon na nila para gibon ang pelikula. So, magayon po ang satuyang direksyon. Na sabi nga ni, maging love kan satuya ng mga teenagers ang Agrarian Reform Program. Kaya po, kamugabos na nag-antabay, siguro sa mga masunod na taon, di ka mga arog ka ng mga programa, tangani po na masado na mapakusugtan sa tuyang programa,
tungkol po dyan sa agrarian reform. So, mga tugang, kami po minaimbitar giraray sa inyo sa masunod pang episode kan sa muyang programa, sa masunod na aldaw, asin magantabay ka makonsisay pa sa muyang i-feature na istorya, asin DAR program tabi didi po sa satuyang programa. Inipon sa inyong amigo sa radyo, si Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Nagasabing, sulong agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong SPLIT. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa